Okay, so ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa tie beam o biga. Base sa kalkulasyon ng aming structural engineer, ang sukat ng ating biga ay 30 cm by 35 cm. Una, gagawa tayo ng anilyo o stirrups. Gumamit ng pump at linisin muna natin ang mga putik para malagyan natin ng mga bato o tinatawag nating gravel bed. Sa pagbuo ng ating tie beam, kailangan muna nating tanggalin ang anilyo ng ating poste upang mas madali nating itali ang mga anilyo sa ating biga. Nakita mo yan? Itong part na ito ay nakaangat yung tie beam. Gagawa na tayo ng forma. Gumamit kami ng phenolic board para dito. Pagkatapos lagariin ang mga phenolic boards, ay nilalagay na natin ang mga ito sa magkabilang gilid ng ating tie beam. Pagkatapos mabuo ang ating tie beam, ay ibababa na natin ito sa tamang level. Gagawa na tayo ng masa. Ang ratio natin ay 1:2:3. Sa isang sako ng semento ay meron tayong 2 sako na buhangin at 3 sako ng durog na bato. Sa pagbuhos ng masa ay dapat tusukin ng bakal ang buhos natin upang maiwasan ang pagiging ampaw ng ating biga.
Pinutol muna namin ang pagbuhos sa party na ito na L/4 mula sa poste dahil di pa namin nagawa ang karugtong nito.